Ay, may taini. Video na ba yan? Aywa, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mawa kami harap man to pa Al-Wahba Creators. Alhamdulillah, iwan ko mga tayo mga ranta. Kahit to pa sila. Dari in Al-Wahba Creators. Yan. Honda isab kilaven harap mari. Dan, masyaallah. Amo na sadya makuan. Mauna ba yun siya? Matirik. In short. Tal! Sa okay na isab. Ang kalakihan din diya may biya masyado. I mean, sapatos na okay. Kito ko kasi ba't ikaw yun biya makuan. Yan. Inshallah, yan. Dahil nung matupababa, kita ko nang sambil uno yun hat. I mean, maka-curious yun. Tuod. Biya din yan side, biya. Pero na da. Inshallah. Inshallah. Ayan mga bato. Yan. Kakaiba. Ito pa iniwan na mo dito. Mashallah. Ito pa sila dito. Yung mga bato rin hindi. Biya sa mga bato lanto. Mga bato na susunog. Grabe yung mga bato rin hindi biya siya. Kita ko na. Siyang lag. Ha? Mm. Biya bato siyang lag yun. Oh, bang. Oh, ina-video na sa ini. YouTube na sa ini. Tagad ko. Oy. Sige ka mo. Udoy. Wait tao. Gabi kamera. Uy, mari patas na yan, Sid. Bawa sa ini. Mashallah, awan they have siya dan. Amo jabi at take time para kung anong muyari subhanallah. Ano mashallah. Yan yung mga kabato-bato na taas na mo. Ayan, hijan. Maraming pasok. Pasok na kami. Kahit ako man. Take time. Kareda ko man. Ayan yung mga kuhan. Ito kayo klase siyang kabato-batuhan. Subhanallah. Yung bato rin hindi biya siya siyang lag. Kamera ko man. Talaga. Kita ba? Ma. Subhanallah, dumako pa hulas yung kuwan ini. Bato ini. Asbab mahal ako makabak bato pwede din na dunya. Di ra lungag ini. Naglila sa ini sila ini.